morning guys. Maulan na umaga. So ang topic natin sa vlog ngayon ay bibigyan ko ng tip sa pagdadrive yung mga baguhan nating driver para iwas sila sa magbayad lagi. Ayun guys, yung lagi ka nagbabayad, nakakasagi ka. Alright guys, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano makaiwas magbayad. Yung lagi tayong tama, yung defensive driver ba? Okay? Alright guys. Katulad nito guys, maulan, dapat wag ka masyadong magdidikit sa mga nasa unahan mo kasi anumang oras pwede sila mamarino na hindi makayanan ng iyong preno, kaya kailangan medyo malayo ka guys. Sa mga ganitong dikitan dapat maging maingat kayo. Kailangan maging defensive po tayo, hindi po tayo basta singit ng singit. Yun nga, laging ugaliin yung nasa linya ka lagi para pag nagkasagian lagi tayong panalo. Katulad nun ayan ay, katulad yan kamote ayan ayan diba, nasa kaliwa tapos punta sa kanan. Ayan, alam niyang kakanan siya, doon pa lang sa may Santa Lucia dapat. Ano ba guys, yun mahirap. Katulad nito mga guys, di ba makukulit yung mga motor na yan, puro kamote, di ba? Sabagay, nagmumotor din ako, ganyan din ginagawa ko. Pero guys, pag nasagi ka niyan guys sa tagiliran, wala silang kalaban-laban dyan. Kasi ang patakaran ng isang motor parang isang sasakyan din. Parang nakasunod ka rin sa isang sasakyan. Kaya pag nasagi mo siya guys sa tagiliran, nakasagi ka sa tagiliran, wala kang kalaban-laban. Ganun po ang ganun po ang dapat matutunan natin, mga bagong driver, Kaya dapat maingat kayo sa mga tagiliran, makukulit na driver. Ito guys, sa tingin ko merong kamote dito. Yung taxi na yung guys, tingin ko kakaliwa yan. Tingnan mo, pumaporma siya. Yan mga wag nyong kagayahin guys. Yan itong right side na ito, pakanan po ito. In crisis situation, yung ating pong annual target Ayan 1.2 million na mga beneficiaries po. Dapat wala na sila dyan Pero ito po, wala, kinain nila yung linya natin, diba guys? Diba yan, kakaliwa yung taxi na yan. Mga kamote rider yan, mga kamote driver yan. Ayan, rin mo. Tama yan, wala yan sa linya, layo. Diba guys? Huwag yung gayahin yan guys, mga kamote driver yan. Guys, masaklap nangyari sa akin. So naikot ko na yung Moong Metro Manila, wala pala akong lisensya. Buti na lang hindi po tayo nahuli, hindi po tayo nagkaroon ng violation. Kasi kung nagkaroon tayo ng violation, ay ano ibigay kong license? Ay di wala. Driving without license tayo guys. So ngayon guys, malapit na ako sa bahay, babalik tayo. Actually kagabi guys, pinagtabi-tabi ko na to susi. Kaya ko nga pala guys tinanggal sa dito sa taxi yung license ko kasi nagpa-registered pala ako ng aking SIM card. Kinailangan ng license number, kaya pala kinuha ko dito sa taxi. Yun naman yung nangyari, nakalimutan ko naman. So lesson learned. Okay, right? So guys, nakabalik na tayo. Try natin kung nasaan yung lisensya natin.
Ito pala guys. Guys, yun ang una kong tip sa inyo, yung kung paano mag-iwan ng license. So, ganun na nga guys. Bago kayo umalis, i-check nyo yung license nyo. Ako kasi guys, lagi nandito yan sa taxi license ko. Kapon kasi nagmaniwa ko nung kutsi nung anak ko, kaya nakalimutan ko. So, kaya lagi nyong i-check yung license nyo bago kayo umalis. Katulad sa nangyari sa akin, naikot ko na yung Metro Manila, so wala pala akong license. Buti na lang yung isang pasahero ko papasok ng subdivision, so siyempre kailangan mo mag-iwan ng ID, so wala akong maipakita. So yun na, kaya nalaman ko na wala akong license guys. So yun na nga, yun ang tip ko sa inyo. Tip number 1. So hanggang dito lang tayo guys. So thank you for watching, at sana supportan nyo ang aking vlog. Hindi na tayo nakakapagkanta kasi araw-araw na yung biyahe natin. So siguro every week na lang tayo makakapagkanta. Kaya pagtyagaan na yung aking vlog. Pero next year boss, sa motovlog naman. Bangan nyo yung aking pagmumotovlog. Mag-ikot tayo sa mga probinsya. Pero next year pa yun. Makabili tayo ng bili tayo ng medyo okay motor. Alright guys, thank you very much. Please subscribe sa aking channel, and pakipindot yung notification para laging updated sa aking channel. Okay, right? Alright, thank you very much.